pelikula at teleserye, may mga hugot moments talaga. Ano ibig sabihin yan? Alam mo pare, kaya nga may hugot yung movie o drama para maramdaman ng mga manunood na masaya ba o malungkot yung istorya at nangyayari sa totoong buhay. Di mo ba alam yan? Ganun ba pare? Ano nga ba yung ibig sabihin yan? Paki-explain lang. Ay nako, makinig ka na mabuti ha, para malinawan ka kung ano talaga yung hugot. Okay? Kuha mo? Ang ibig sabihin ng salitang hugot, yung nagsisimula sa letter H. H, hanap. Hanap na hanap ka pa rin sa kanya kahit may iba na siya. Ang ibig sabihin naman ng U, umaasa. Umaasa ka pa rin sa kanya na maayos niyo pa yung relasyon yung dalawa habang siya sumuko na. Ang ibig sabihin naman ng G, ginagago. Ginagago mo lang yung sarili mo kahit alam mo na ikay kanyang niloko. Sabihin naman ng letter O, oo. Oo, mahal kita. Yan ang laging sabi niya. Pero yun pala, pinaikot-ikot ka lang niya kasi napa-oo na siya sa iba. Sabihin ng T, tanga. Nagtanga-tangahan ka na lang kahit alam mo na ikaw ay kanyang pinagtaksilan. Ang masakit pa dun, nahuli mo na nga siyang nakipaglandian at hinayaan mo na lang. Ay grabe pare, tinamaan talaga ako sa sinabi mo. Yan pala ang ibig sabihin ng ulo. Napaiyak tuloy ako. Ito nga pala, sakit-sakit nga pala.